pinipinda sa ating cellphone mo. Ang liwanag ng cellphone niya. Madam Chef, yung pag-groupie mo. Madam Chef, pag-groupie mo. Gusto lang. Hindi? Okay. Okay. Ay, ganda ng ayaw ko. So, puro-puro lang to. Ayun po, ayun po. And we finally arrived. Dito gaganapin yung aming 45th founding anniversary sa Old Woods by the Sea, hosted by the Southeastern Area Office. And then po si Engineer Basa kumakaway habang sinasupervise yung pag-arrange ng mga tables and chairs for tonight's affair. I-set up na rin yung lead wall and the sound system. Tara, ikutin muna natin ang Old Woods. So in the meantime, ituturo ko muna kayo sa Old Woods. Dawig, ganda. Old World. Old World. Amazing!
Kasi pinipindi sa ating cellphone mo. Ang liwanag ng cellphone niya. Bago ata ito. Cellphone siya eh. Oo. Bago! Ano ba? Oh. Ma'am, may floor. Kapitbahay talaga ah. Charlians. Oy, vlogger. Bricks. Oh, special participation. Say hi to the vlog. Ano sa baba? No. Yan. Bababa. Bababa kami. $395 steps daw. Yun yung mga steps. So 395 steps bago namin marating yung beach. Yun yung steps. Oh, documentation. Video nyo. Baka makulog pa ako sa kakabit. Wow, Forest. mabilis sila na. Ang tayon, diretso tayon. Para hindi ako Ang datay titingan. Datay titingan, kaya tayo ayan, inayad tayo lang. 5 minutes to 10 minutes, 5 to 10 minutes lang ata. Never give up. Don't quit. Tuwing yung may isang nil, kaya nag-quit. Magkikit siya, ayaw niyang tumuloy. Ala, nagliga ang maghayam dito eh, oh.
kino taga Bambantaya kidi. Wala na banugdan. Sino to ni Ma'am Jocelyn Ferrer niya? May metin pa ba niya, ma'am? Manong nga steps binilang mo? Liliko tayo guys, liliko. Andun si Pakarila kayo na. Pag nandun na ba sa babago na lang tayo? Patakbo nga tayo. Oo nga. Meron nga lang sasakyan. Sige, darsa jauh. Li. Darsa jauh. Tadak kilintay sa. Kahit pa paano masaya pa rin. Ni kukuloko. Sir, manong nga step sir, nabilang mo? Tingay. Kasi kasama sir. Nag-email ako dati sir, balunggaw. Kasi kasama na. Ibigay nyo ba? Yes, nasa beach na after 300. Parang umot 395 steps sa Dajekot. Alright guys. Dito na. Makatigos ka ron. Kita nakatuma ako na eh. Shadow pa lang